Pumalo na sa higit 1,000 lokal na kandidato sa Region 1 ang pinadalhan ng issue of notice ng Commission on Elections Region 1 matapos umanong lumabag sa regulasyon ng ahensya na may kaugnayan pa rin sa campaign posters. Sa isinagawang paglilibot ng COMELEC, may ilan pa rin naman ang pasaway na nagkakabit sa mga puno o poste na mahigpit na pinagbabawal. Dahil dito, kung matanggap ng mga kandidato ang sulat, sila ay merong 72 na oras para uusa itong baklasin. Ayon naman kay COMELEC Region 1 Director Reddy Balarbara, posible itong makaapekto sa mga kandidato kung saan ay sasailalim sa summary removal o di na may pagpipila ng kaso. Umaasa naman ang ilang botante na magpapakita ng magandang ehemplo ang mga kandidato upang hindi na pamarisan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.